Hi guys! Welcome po sa aking next video. Ngayon, pupunta kami ulit sa Danat Al Bahar Barbecue Fish. Kung remind you guys, may video na ako doon sa YouTube channel ko. And nung last time, nag-upload ako ng video ko doon sa restaurant na yon. Ngayon, babalik na naman kami kasi talagang super duper delicious, yummy yung pagkain nila. So I decided to bring with me my friends, my old colleagues to celebrate my birthday there. Dinner at Danat Al Bahar Barbecue Fish. Tara na guys! So yun guys, nandito na kami sa Danat Al Bahar Barbecue Fish. So I made a reservation yesterday to celebrate my birthday there. So bumalik kami dito because the food is simply irresistible, super duper yummy, just like what I said. So dito naman kami pupunta mag-dinner celebration of birthday. Tara na guys, welcome to Danat Al Bahar Barbecue Fish once again. Tara na, this is the way. Pasok tayo. Check natin yung mga tao, baka nandito na sila. So ayan. So yan si Danat Al Bahar. Pasok tayo. Right. So hello, hi, happy birthday! thank you! Guys, nakapag-order na po tayo. So, tatlong seaweed, prawns, 2 plate, pero 1 kilo yan, and 3 rice, and calamari. So, that's all. May sa labas kakain. Instead sa loob, may AC din doon, meron din doon, pero dito kami sa labas. Wala pa. Upo na sir, upo na. Ayan na si Uncle, tsaka si Jay. Guys, nandyan kami. So sa area na yan, air condition. Meron din sa baba, doon kami last time, sa last na video ko, which is family hall. So dito sa labas, outdoor dining. So super duper natural siya yung air. Maganda yung ambience, yung view. Maganda siya. Tell your boss. Yes, I'll tell. Sausawan as always. Masarap to, promise. Ang sarap ng sausawan nila. Spicy. Si Brim serve. Oh, sir. So there is 2 more rice. I'll keep in the kitchen. Meanwhile, okay. Once they come, I'll Yes, bring please. it. Okay. Yeah. Thank you. And my soy sauce where? Calamari. Salad also. Yes. And me, Toyo. 2 more salad. Yes. And by toyo also. Guys, nandyan na yung mga pagkain pero pinahold ko pa yung iba kasi wala pa yung dalawa. As you can see, bakante pa yung dalawa. Nantay pa namin yung dalawang kasama ko. 3 pa lang kami dito. Nag-start na siya. Kain tayo guys. Prawns arrive. Yan po yung order namin yan guys. So, yummy! Grilled prawns. So, I ordered 2 plates. Additional kuya?
Additional give you? Yeah, birthday. Yes. Pating na si auntie. Makain na si uncle. Oh. Naantay na. Iniwan na niya yung asawa niya doon. Iwan ko na. Kasi nagpa-parking. Kain na bakit? Kain na. Ayan kuya. Dumating na si Sir Adrian. Tsaka si Regina. Hi. Ano pang pagkain, pero busog na kami. So, nagpapahinga na lang. Maanghang daw. So, Marites time. Marites time. Marami pang pagkain talaga, promise, oh. Pero, wala eh. Naglalakihan na yung mga tiyan namin. So, kaya magpalpa kami pa, isang tumanan na tiramin tumanin. Ako ng uncle. Happy birthday. Thank you. Gina auntie. Happy birthday. Thank you for this invitation. Okay, thank you. Yan. Yan. FYI, mag-asawa po yan ha. Baka matismis na naman kami. Eto. Yan si Uncle. Kaibigan lang namin yan guys. Walang mahalis yan. Kahit awak-awakan namin, walang mahalis. So, it's a great night. Dinner with friends. Beloved friends. No issue. No mind. So, inshallah. Amen. Secretary na niya ako. I will claim it. So, ayan ang pagkain namin. Thank you guys. Yes, thank you guys for watching. Bye. Bye. Oh, bye. Yan, may pasyaron pa si auntie.